What's up? Samahan nyo ako dito sa Sorsogon City. Papasyal tayo ngayon sa SM ng Sorsogon. Bagong tayo dito sa Sorsogon City, Bicol. Okay mga kapatid, shoutout. Nones Vlog and Drive is in the house. Let's go mga kaibigan. Napakalupit, napakaganda ng view dito sa Sorsogon. Yan, tingnan nyo naman mga kapatid. Napakaliwalas, napaka-fresh, napakasarap pumasyal dito.
Okay, kung mapapansin nyo, nakikita nyo yan. Lahat ng nakikita nyo, yan. Yan, nasa likod ko na yan. Oh. Lahat ng nakikita nyo yan, hindi sa akin yan. Sa kanila yan. Right, shoutout sa lahat. This is Nono's Vlog and Drive.